Yo, what's up guys? You're back again. It's your boy Fahad and welcome back to my channel. So for today's video guys is meron akong i-recommend sa inyo na top 3 application na pwede natin pagkakitaan ng libreng load. Para po ito sa mga taong nangangailangan po ng load ngayon and especially po for the student na nag-aaral ngayon ng online class. So alam ko marami sa inyo na nangangailangan ng load kasi hindi lahat sa atin is may kaya. Basta po sa nahihirapan mag-load everyday or every 3 days for Go Surf 50 or Easy Surf 50 ay meron po tayong 3 applications na i-recommended ko sa inyo and super legit po dahil na naka-payout na po ako dito sa application. Okay? Nice. Huwag kayong mag-alala dahil legit talaga yung application natin. Hindi ko sasayangan yung oras nyo sa panonood nyo sa video natin. Malamang meron din dyan sa inyo na alam na yung application na to or meron na kayong alam dito sa tatlong application. Pero tapusin nyo lang yung video guys, baka meron dito sa tatlong to na hindi nyo pa alam. Pero sasabihin ko na kagad sa inyo kung ano yung pangalan ng ating application ngayon. Okay, number 1 po na application natin is NGAGE application and the second one is BUZZBREAK application and the last po is etong Premise application. So alam ko meron na dyan sa inyo na nakakaalam nito pero para po sa hindi pa alam yung mga application na to is super legit po ito. Okay, ito lang po yung i-recommend ko sa inyo ngayong sa video natin na to kasi dito po napakadaling kumita ng load. And kung bago pa lang dito sa aking channel ay don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload natin and para magkita-kita na rin tayo sa next video natin. And nagpapag-giveaway po ako dito sa aking channel every month, every 22 of date and 10% po ng aking sahod sa YouTube ang ipapamigay ko sa 20 persons na solid subscribers ko para po nang sa ganun is may chance ang manalo ang lahat. And sana po hindi kayo skip ng ating mga ads para mas lalo pang lumaki yung sahod natin and mas lalo pang lumaki yung pag-giveaway ko sa inyo. And para po sa Mobile Legend players dyan is nagpapag-giveaway po ako ng epic skin every month din po kasabay dito sa ating channel. Okay, sa second channel ko po. So ayan, pa-like, share, and subscribe na rin. And shoutout tayo saglit. Okay, shoutout dyan sa 5 nandyan sa screen natin ngayon. Okay, shoutout sa inyo mga Lodi. And kung gusto nyo po ma-shoutout sa ating next video guys is comment down below. Okay, 5 mauuna po ang shoutout ko sa next video natin. Okay, wag na natin patatagalin to guys. Punta tayo mismo sa screen ng ating cellphone. And pakishare na rin po guys ng video natin na to after natin ma-discuss para po makatulong sa iba. Okay, pwede po natin i-share sa Facebook and any social media po sa mga kaibigan nyo. Dahil legit po yung application na pag-uusapan natin ngayon. So para po sa inyo ito sa mga nag-aaral na kailangan nila ng load kasi nga online class tayo ngayon. Okay, let's begin. Ang gagawin lang po natin guys is install natin yung application na to and then click nyo lamang po yung open. Okay, simple lamang po mag-register dito sa application natin guys. May kita na rin sa kung mabaguan pa lang kayo. May kita na doon, pwede kayo sa Google account, phone number or Facebook. Okay, punta tayo dito guys muna sa tatlong guhit na to sa taas. Dito natin makikita yung points natin. So as you can see, ito po yung points natin, 38 points. And ibig sabihin po niyan 38 pesos. Pesos na po yan. Okay, kada points po natin dito is direct into peso na po yan. Okay, nakikita nyo guys yung marketplace natin dito. So dito po tayo pwede mag-load or bumili ng load. So as you can see, dito tayo sa Smart, Globe, Sun. So meron din po silang e-card. Okay, marami po sila ditong promo. Etong Globe guys is nandito na nga yung TM na. So nakikita nyo dito. Okay, Globe Go Only 20. So pwede na po tayo mag-direct dito. And hanapin lang po natin guys yung regular load. So ito meron tayong 10 pesos, meron din tayo ditong 10 pesos again, and meron po tayo dito sa baba, so makikita rin natin dito. Okay, meron po tayo dito pwedeng mabili na regular load na 50. So ito guys, 50 points yan. Okay, kailangan lang po natin ng points. So ibig sabihin po pag ganito, meron siyang parang hindi siya pwede. So ibig sabihin bawal tayo mag-redeem dyan kasi nga hindi sapat yung pera natin or yung points natin. Okay, ito guys yung pwede natin mabili dito. Okay, bigyan ko lang kayo ng sample. Bibili tayo ng 10 pesos. Okay, ayun na nga, redeem globe A-load. So, click lang po natin yung redeem. And ayun guys, thank you will receive an SMS notification containing details on your load. Your points will be updated once successfully received. So, ayan guys, ayan, dumating na nga kaagad sa atin yung load natin na 10 pesos mula sa kanila. Okay, and then tingnan natin guys yung history natin dito. So, ayun nakikita nyo, 28 points na lang tayo. So, pagkita ko sa inyo yung history ko dito sa application. Okay yan guys, napakarami ko nang na-redeem dito. So nakikita na dito meron ditong 100, 20, and meron din po ditong 50 pesos load. So yung earn po na yan is yan yung nakukuha ko sa pag-i-invite. Okay, napakadali lang po guys kumita dito sa application. So malaking tulong to para sa inyo para makalibre kayo ng load.
Okay, ito guys, meron sila ditong mga mission. So ito, share every moment. So itong mission natin guys is mag-end siya in 108 days and 14 hours and 20 minutes. So napakatagal pa po nun. So ang gagawin lang po natin guys is click natin yung start. Okay, kada tapos po natin ng mga mission nila is meron tayo dito kikitain. So ito, share flip back on Facebook. So kapag sinare po natin to is magkakaroon tayo ng 1 point. So ibig sabihin 1 peso na rin yan. And rate flick back up. So ayan, magre-rate po tayo sa application na yan. So search nyo lang po sa Play Store yung flip back application. So manonood po tayo ng ads para makita nga natin yung application. And doon na natin siya i-share and doon na natin siya i-rate sa Play Store. And install natin guys yung application and register tayo. So magkakaroon tayo in total of 3 points. So okay na po bahala guys tumapos nyo, no? And then meron din po sila ditong ibang mission. So marami po silang mga mission dito. So kailangan lang po natin i-update everyday. So para po sa mabilisang pag-earn ng points dito, is punta kayo dito again sa tatlong guhit. And then eto po guys, pwede tayo dito mag-invite ng mga friends natin. So ayan, as you can see, meron tayong referral code dito. So ayan guys, kada enter nila ng referral code nyo is magkakaroon kayo ng 2 pesos and magkakaroon din po sila. So mas malaki pa po yung ma-earn ng bagon dito sa application. So feel free guys na i-enter niyo yung referral code natin, and feel free guys na mag-comment sa ating comment section ng inyong referral code para makapagtulungan tayong lahat kumita and para makalibre na rin tayo ng load. Okay, ganun lang po guys dito sa application. So napakadali lang naman po mag-earn dito ng points. Ayun lang po yung kailangan nyo is kailangan nyo lang tapusin yung mga mission nila dito, and kailangan nyo pong mag-invite ng mga friends nyo. So madali lang naman maka-invite dito guys. Encourage nyo lang sila, may invite nyo sila kasi nakikita rin sila sa application. Pakitaan nyo lang sila ng proof of payment, or i-share nyo lang guys yung video na to, and magbigay na lang kayo ng referral code sa kanila, yung referral code nyo mismo para magamit nila and para maka-earn kayong dalawa. Okay, pag-share na lang guys yung video natin, pero maglagay na lang kayo ng referral code nyo para hindi nila gamitin yung referral code ko. And proceed tayo guys sa another application natin, yung top 2 application natin. Okay, yung top 2 application po natin guys is nagngangalang BUZZBREAK application. So nagawa na po natin siya ng video parang sa last video natin, no. So tingnan na lang yung naunang video natin, nandun yung full tutorial, pero i-review ko lang sa inyo sa video na to. Okay, lalagay ko na lang yung link ng video na yon para makita ni step by step kung paano mag-register and paano maka-earn ng points. So ang gagawin natin dito sa video natin para hindi masyado tumagal guys is i-review ko na lang sa inyo or papakitaan ko kayo ng proof of payment na nagbabayad talaga yung application. So install lang natin guys yung application, and after nyo ma-install, click nyo lamang po yung open. Okay, ito na nga guys, no. So magre-register po tayo dito sa application using our Facebook account or Google account. And eto guys, punta tayo dito sa wallet. Okay, wallet. And as you can see, ito po guys yung mga kailangan natin dito, yung points natin. So ito today's points. So ito po yung kinita ko sa araw na to, 750 points. And ito po guys yung total ng points na naipon ko na dito is 6,399,360 in total of 295.19 pesos. So malaking tulong na rin po yan para sa atin sa pag-aaral natin online. So dahil makakalibre tayo ng load. And ito po guys yung total income ko dito or total cash out is 463.12 pesos. Okay? Kung paano nga ba guys mag-withdraw dito sa application is napakadali lang. Click nyo lamang po itong points nyo dito. And ito guys, may kita nyo dito. So choose payment method. So Gcash lang po yung nilagay nila dito. So Gcash lang po tayo pwede mag-cash out. So gumawa na lang kayo guys ng Gcash account nyo para doon na rin kayo makabili ng load. So ito, makikita na dito, meron tayong minimum of 1 peso and maximum of 1,153.19 pesos. And ang total po na kailangan natin dito sa 1 peso is 20,000 points. So napakadali lang po natin yan ma-earn dito sa application. And 4.61 pesos in total of 100 points. And 500 points naman sa total of 23.06 pesos. And sa 10 million points po is magkakaroon na tayo niya ng 461.27 pesos. And dito naman po guys sa 1,153.19 pesos is kailangan po natin ng 25 million points. So napakadali lang po natin yan ma-earn sa application na to kung masipag kayong mag-earn ng points. Okay, panoorin nyo lang guys yung full tutorial nitong application na to dyan sa ating description. So lalagay ko na lang yung link dyan, and paki-check na lang yung video natin, last video natin, dahil in-upload ko na siya. Okay, full tutorial po yung step by step kung paano tayo mag-earn ng points. Okay, pinakitaan ko lang po kayo dito ng proof of payment para po hindi nyo masabi na fake yung application natin or hindi siya legit. Okay, pwede natin makita guys yung history natin dito sa taas.
pakita ko lang sa inyo. So as you can see, napakarami ko na pong na withdraw dito. So ayan, nag-withdraw po ako dito ng 23 pesos, 24, 23, 23, 24, 24, and meron din po ditong 4 pesos. So kayo na po bahala guys kung ilan yung i-cash out nyo dito, or kung gusto nyo ipunin na lang para mas malaki yung payout nyo. Okay, ganun lang po guys dito sa second application natin, and proceed tayo guys sa third application natin. So napakadali po dito sa third application natin dahil hindi na natin kailangan mag-invite sa application. Ang gagawin lang po natin is magsasagot tayo ng survey, and kailangan lang po natin mag-picture ng gusto nilang ipagawa sa atin, and madali lang po din kumita ng load. Okay, ang third application po natin guys is nagangalang premise take photos, earn money. So ito po guys yung application natin, and update ko lang siya saglit. Okay, after nyo po guys ma-install yung application na ito, is click nyo lamang po yung open. And ito guys yung makikita natin dito. So sorry guys, yung application ko is, yung account ko mismo sa application is na-ban. So bilang advantage na rin sa inyo, so wag kayo gagawa ng another account dito sa application. So make sure po na isang account lang po yung gagawin nyo, kasi pwede kayo maban kagaya ng sa akin. And pag naban naman po kayo, pwede rin po kayo mag-feedback sa kanila, pero nagka-problema lang sa akin nung nag-feedback ako. So eto guys, basahin nyo, account suspended. So eto, we detected activity that violation our policy. If you think this was an error, please contact us. So pwede po natin sila contact dito kung sa tingin nyo is wala naman kayong nilabag na batas. Pero yung akin guys, nagkamali talaga ako, kasi akala ko pwede gumawa ng dalawang account, or pwede mag-sign in ng dalawang account, yung pala bawal. So napakalaki na po ng kinita ko dito sa application, and kasalukuyan po na legit yung application. So panoorin nyo lang guys yung full guide tutorial dyan sa ating link sa description, kasi hindi ko na mapasok yung application na to, kasi ban na talaga ako sa dalawang account ko. Okay, napakadali po guys kumita dito sa application na to. Ito yung pinaka-recommended ko sa inyo, itong premise application. Okay, although maganda yung naunang application natin, and then yung pangalawa, pero ito guys yung pinakamaganda. Okay, recommended ko na lang na panoorin niyo yung video natin dyan sa description natin about sa application na to. Okay, hanggang dito na lang guys yung video natin. Thank you for watching, and sana natulungan ko kayo sa video na to. Okay, maraming salamat sa panonood, and paki-share na lang guys sa mga kaibigan nyo para magkaroon din sila ng idea at makalibre din sila ng load para sa pag-aaral nila online. Okay, thank you guys.